just like the street. Hello mga idol, welcome back again sa YouTube channel ko. This is Mang Tano. Sa mga bago pa lang dito sa channel ko, subscribe na kayo and click niyo yung bell icon mga idol para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong bagong update. I-update ko lang kayo mga idol dun sa bagong promo ni Globe, sa yung Go promo ni Globe. Ito yung Go promo. Para sa Go 50 pesos siya 3 days, meron siyang 5 gig data, only to all networks. Mag-register kayo via Globe One app. Yung app na yun ay nada-download sa Play Store. Ito yun, Globe One. Sunod naman ay yung Go 90. So Go 90 naman ay valid siya for 7 days. Meron siyang 8 gig data, only to all networks. Then register kayo via Globe One app. Then sa Go 120 naman ay 7 days din siya, pero 10 gig data naman siya, only to all networks. Then only call din siya sa Globe and TM, plus 2 gig for Go Wi-Fi. Then sa Go 140 naman ay 7 days din siya, data niya ay 11 gig, only text, only call. Only text siya to all network, then only call siya sa Globe and TM, plus 2 gig data for Go Wi-Fi. Mag-register na lang kayo via Globe One app na na-download naman siya sa Play Store. Mag-download na lang kayo ng Globe One app para makapag-register kayo. Or try nyo yung keyword niya ay send sa 8080. Sa mga bago pa lang dito sa YouTube channel ko, subscribe na kayo mga idol and click nyo yung bell icon para ma-update kayo sa tuwing mayroon tayong bagong tutorial. Keep on supporting my YouTube channel. This is Mang Tano. Thank you.